Iyan na. Si Alvin Catalan kaya ang kukuha. Si Ryan Mendoza. O si Makoy Regla na medyo mas bata sa kanila. O itong si Jesus Garcia na nasa may bandang likuran lang mga idolo. Ayan na. Last 300 meters on the finish line. 40 kilometers per hour. Sinong unang angat dito? May angat pa ba? O mga sa balong likuran to si Jesus Garcia. O mga sa Idol, shout out, idol. Ayun oh, ito na. Ayun oh. Bakad. Ayun, taga Bilasis. Ito na yung ating grupo. So, sino kaya may nakabuhay kaway dito? Nako. Ilan to? Sila kwento ha. Sila Garcia. Si Makoy dito. Si Buena. Uy, si Alvin Catalan, si Ryan Mendoza. 5. Ano, magawa mo dali mo? Hindi, si Buena. Si De La Peña, saka si Alvin Catalan. Si Alvin Catalan yun. Ay, wow, mga dinigas to ha. Alvin Catalan nandito. Alvin Catalan, Ryan Mendoza. Si Makoy Regla, Merhel Buena. Jesus Garcia, at saka itong si Roland De La Peña. Mukhang pabigay na. Medyo kakadiinan ba. Isang ikot lang yan. Dalawa. Ay, dalawang ikot pala to ha. Mahaba-haba pala. Mahaba-habang banatan to ha. Hindi, mamaya pa yung product. Pinakahuli yun. Oh, mga idolo, itong 6 na breakaway. Ayun, si Alfie ka na rin, nasa harapan. Napakatangkad ni Alfie ha. So, si Alfie ka talaga, Jesus Garcia, Merhel Buena, Makoy Regla, Ryan Mendoza. Ayun. Napakalawang ng kalsada, napakasarap bumanat dito ha. Ang kanilang speed 47 kilometers per hour. Atak-atak ngayon di Makoy. Kasunod siya si Merhel, pakalasan to ha. Oh, Diyos ko mo, kain daw. Anong nangyayari kay Roland De La Peña? Mukhang hirap kumabay din si Roland ha. Kulang sa ensayo. Oh! Dito yun. Obos na. Oh, nahihirap talaga. Kurang sa ensayo si Roland. Sige, tsaka lang, bibibigay dito. Mahirap sumabay talaga dito. Pag kulang ka sa ensayo. So, nalagasan tayo ng isa. So, 5 tanong. Hindi nakadikit si Roland mga idolo. Si Merhel Buena na lang dito na. Si Ryan Mendoza. Itong si Makoy, Jesus Garcia, saka si Alvin Catalan. Mga ganda daw katawan ni Alvin oh. Kaya-kayang sumabay dito ha. Pero mahusay ito, malakas to si Alvin. SEA Games athlete ng Pilipinas. Yung mga pa road race, road bike, YMTB, maluki. So ito kaya si Jesus Garcia, tatagal din naman kaya dito, pakalasan dito ha, pati ba yan 47 kilometers per hour. Sino kaya bibigay dito? Malaki rin. Oh, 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 oh. Oh, oh. In action tayo. Parang ito, Nueva Ecija versus Pangasinan. Ang laban ng Nueva Ecija versus Pangasinan. Nako, mukhang mapapakalas na si Ryan Mendoza dito. Medyo may edad na to sa kanila. Mas batang hamak kung sila Merhel Buena rito. Si Ryan Mendoza. Pero nasa ensayo lang yan. Wala yan sa bisikleta. Wala yan sa edad. Kung ikaw naman ay ensayado, todo-todo, hindi ka kayang iwanan. Hindi ka kaya hindi na tayo kulang sa ensayo, pero mas bata siya. Kaya siya naiwanan ng grupong ito. Kaya mahalaga
yung ensayo. Mukhang pabigay na rin ng Jesus Garcia. Kulang din sa ensayo. Dapat 2 lap lang to eh. Ay, 1 lap lang eh. Sakto lang sana. Naku, di Alvin Catalan. Maliit lang yung klase ka, pero nakakasabay. Pero malaki naman yung kanyang gulong. Pero dito natin makikita kung saan kasanay. Sanay ka ba sa road bike? Sa MTV? Kung saan kakaring ka ito, mukhang ito si Ryan Mendoza. Mukhang, eto, mas may edad sa kanila to. 30 to 39 years old to ha. Ay hindi. Kung ito, 40 to 55. Yung 30 to 39 na lapa. Oo. 40 plus na tong sila kon eh. Ay hindi. Ewan ko lang ha. Oo nga, 40 to. Hoy, nagkakaga ng gasolina. Unti-unti kayang mababawasan itong grupo na to. Ang kanilang speed, 48 kilometers per hour. Dala-dala ni Behem Moena. Pumalit kayo itong si Alvin Catalan. Medyo may edad na rin itong si Alvin ha. Yun o, isa pa. Isa pa yata, dumiretso naman ah. Ay, isa pa. Malayo. Sakit. Wala pang gumanon. Hindi mo buratong tatlo. Handa na ba ang lahat? Oh, yan, oh. Oh, na. Ba't asa rin niya? Okay, sige. Dito sa mga taga Orbistondo, ayat yung kanilang idol. Ayun o. Si Idol Orange pang lumalapit sa inyo ha. Mic check. Maganda. Kaya buhat check. Diyos ko po, kain daw. Ilang kilo? Ayun o. Alang road bike. Ay, mas maganda sana yun o. Kayo yung bike yan. Kayo yung bike. Oo, picture kayo ha. Diyan kayo. Ayun o, taga Orbistondo with Ronald Duranza. Oh, yung kaya, yun o. Go, yo. Ito, papinis na ito mga idol. Sila pa rin ang ating breakaway. Sino kaya sa mga 5 na to ha? Mga ex-pro ito. Mga ex-pro, tsaka isang amateur. Ang ex-pro dito si Behem Moena, Jesus Garcia, Ryan Mendoza, and Alvin Catalan. And tong si Macoy. So, tingnan natin kung sino ang aangat dito. Hindi ko alam kung kalaban nila tong si Alvin Catalan. Naku, magandang balatan sa finish line mga idolo. Magandang remate yan to. Medyo ahon yung ating finish line ha. Medyo ahon yung ating finish line. Uy, ito na. Last 1 kilometer siguro na lang to the finish line o 800 meters. Malapit na tayo mga idolo. 0 sa 5 tao. Bakoy! Si Ryan Mendoza, Alvin Catalan, Behem Moena, or Jesus Garcia. Ang kanilang speed 40 kilometers per hour. Nagpapakiramdaman na to ha. Nagkakabulo ka na to. Mukhang kaya na. Mukhang titira ng bahagya. Naghahanda na itong sa isang magandang remate yan. Ito sila Behem Moena. Maghawi na po kayo sa harap. Ayan o, malapit na tayo ha. So, sino munang aangat sa mata mga idolo? Ayan na. Malapit na tayo. Namoy ko ng ating finish line. Last 500 meters to the finish line. Last 500 meters to the finish line. Sinong unang aangat dito? May aangat kayo. Isang matinding remate yan. Matinding bakbakan hanggang finish line. Oh, medyo ahon ng ating finish line. Medyo paahon. Sa likod to, nagkakabulungan na yung mga magkakakorpo dito. Nagkakabulungan na yung magkakakorpo. Angat. Ayan na ha.
Nasa harapan, Alti Catalan. Nasa likod, Ryan Mendoza. Nasa bandang gitna itong si Makoy Regla. Nasa likod lang itong si Jesus Garcia. Magkakabalatan na to, magkakabalatan na. Iyan na. Si Alti Catalan kaya ang kukuha. Si Ryan Mendoza. O si Makoy Regla na medyo mas bata sa kanila. O itong si Jesus Garcia na nasa may bandang likuran lang mga idolo. Ayan na. Last 300 meters on the finish line. 40 kilometers per hour. Sinong unang aangat dito? May aangat pa ba? O mga sa balong sa likuran to si Jesus Garcia. O mga sakalang kumikig sakalang walang sumunod. Nagsusunog na mga idolo. Ayan na. Ryan Mendoza. Nakakalayo na itong si Jesus Garcia. Ayan si Alti Catalan. Alti Catalan mga idolo. Ito si Alti Catalan umakat na. Ato si Beryl Buena. Umakat na. Beryl Buena. 10th place. 2nd place. And 3rd place. Itong si Alti Catalan. 4th place. Itong si Makoy Regla. Huwag na. Ayan ang ating champion. Si Juan pa lang pinang-pangari. Oy! Ayun, shout out. Ayun, o. Thank you. Salamat po yun. Ayun, sino ba? O, dalawa pa. Kaya dyan. Ayun, ito pa. Wala pa si Kalbo. Sa Kalbo, kondam. Natin, mga idol. Ryan Mendoza. Shout out. Ayun. May tuwi na ba? Di ba? Dahil kami ito. Hintayin namin yung pro. Hindi, meron pang isang kwan eh. Tali ng... Ay, opo, baka kuha na. Baka sige. Di ba? Ayun, shout out. Ayun, shout out ng mga taga-Palina East. Ayun. Oh, dali mo ito. Ayun, shout out. Ayun na. Oh, ayun na. Bahala na kayo. Oh. Yan, hati-hati na kayo. Oh. Ayun. Oh. Oh. Ayun, gusto po kain daw.